Hi guys, isa na namang vlogger yung nawala dito sa YouTube Universe, si Idol San H. Idol, kung nasan ka man ngayon, salamat sa lahat ng videos mo na nag-inspire sa amin na maging vlogger din. Nakakabigla naman, Idol, yung pagkawala mo. Nasaan ka man ngayon, Idol, magpahinga ka na. Salamat sa lahat. Yun lang. Alam, isa ka sa mga inspirasyon namin. Nalunod po siya, guys, sa pinagswimingan nila. Yan po, dahil sa cardiac arrest yung sabi. Kaya nga nakagulat kasi kung nalunod lang, hindi naman kapaniwala kasi marunong naman maglangoy si Idol San H. Kaya pala kasi Vlogger nga na